Lunes hanggang Sabado, kamay mo'y nanginginig sa pagod at sa pangarap na laging bit-bit. Ang tawag ni Mrs. galing sa Bicol, salamat mahal sa padalang dolyar. Sige wag ka nang mag-alala, ang itim mo'y pilit, hawak mo ang phone mo, pero ang utak mo'y nasa kabilang kondo. Nag-overtime ka raw, 12 oras na trabaho, pero ang totoo sa milk tea shop nag-aantay siya sa'yo. Ang visa mo'y walking visa, pangalis sa hirap, pero yan din ang access mo sa lihim na yakap. Ang remittance ay pambili ng bigas at gamot, pero yan din ang barya sa kasinungalingan mong paulit-ulit. Oo tita, sa pamilya out of touch, nasa sumpaan. Ang iba pa ay lihim na relasyong walang katapusan. Sino ang totoong biktima? Sino ang totoong mahal? Sa Taiwan may kabit, sa Pinas may altar. Ang profile picture mo kasama ang iyong anak, caption para sa inyo ang lahat ng hirap. Pero ang story mo sa close friends at sa Viber ay holding hands sa night market, hindi factory worker. Mag-iisang taon na, mansarin nyo na pala ang birthday ng anak mo, date nyo sa Wenshan Tea Plantation. Lahat ng excuse mo'y galing sa trabaho at pagod, habang yung isa dyan ang nagpupuno ng pagod. Ang visa mo'y working visa, pangalis sa hirap, pero yan din ang access mo sa lihim na yakap. Ang remittance ay pambili ng bigas at gamot, pero yan din ang barya sa kasinungalingan mong paulit-ulit. Oo tias sa pamilya out of touch, nasa sumpaan. Ang iba pa ay lihim na relasyong walang katapusan. Sino ang totoong biktima? Sino ang totoong mahal? Sa Taiwan may kabit, sa Pinas may altar. PWD, Taiwan dollar, o USD, US dollar. Ano ba ang mas mahalaga? Ang pera ba o ang pamilya na lumuluwa? Darating ang araw, matatapos ang kontrata. Sino ang sasalubong sa'yo? Sino ang mag-antay sa naaya? Ang lihim bang iyan? Kaya mo bang bitbitin? O iiwan mo lang din sa airport kasabay ng guilty mong damdamin? Ang visa mo'y working visa, pangalis sa hirap, pero yan din ang access mo sa lihim na yakap. Ang remittance ay pambili ng bigas at gamot, pero yan din ang barya sa kasinungalingan mong paulit-ulit. Oo tias sa pamilya out of touch, nasa sumpaan. Ang iba pa ay lihim na relasyong walang katapusan. Sino ang totoong biktima? Sino ang totoong mahal? Sa Taiwan may kabit, sa Pinas may altar. Visa, remittance at iba pa, ang iba pa na sumisira sa sumpaan. Sige uwi na, sige magtago ka na sa Taiwan, sa Taiwan, sa Taiwan. Sino ka nga ba talaga? Sino ka nga ba talaga? Alas 5 ng hapon, time out na sa pabrika. Itit na oras, pagod ang katawan, balikat ay may kirot. Ang sabi sa manager, sir mag-overtime po ako. Kailangan ng pera para sa tuition ng mga bata. Ang kasinungalingan ay parang uniform, suot-suot habang papunta sa MRT. Reply mo'y malamig sa asawa, matutulog na ako. Mahal wag mo na akong tawagan, sobrang daming trabaho, 12 oras na naman. Pero ang totoo, ang overtime mo'y sa pagmamahal, sa isang tago at lihim na relasyong walang dangal, walang pansin, walang payroll na tatanggapin, kundi yung guilty at lihim ng ngiti pag-uwi sa gabi. Di sa production line ginugulang sobrang oras, kundi sa isang relasyon na alam mong may limitasyon at awas. Overtime sa pag-ibig na iba, absent sa pamilyang naghihintay. Sino ang tunay na binabayaran? Sino ang nagdurusa? Ang oras na sobra ay hindi sa welding o paglilinis, kundi sa parke, sa tea house at magdamag na halik. Ang bonus mo'y hindi Taiwan dollar, kundi yakap na nakaw sa isang taong convenient, laging available at handang umalaw sa umaga. Hagar ka hindi dahil sa shift, kundi sa puyat sa relasyong di pwedeng i-admit. Ang excuse mo'y machinery breakdown, emergency meeting, pero ang totoo ang nasira ay ang iyong sumpaang matiting. Pero ang totoo, ang overtime mo'y sa pagmamahal, sa isang
mo na mababayaran. Darating ang end of contract, reunion sa airport. Ang amoy mo hindi factory kundi bango ng ibang port. Overtime sa pagsisisi ang huling bayadan niyan. Kapag ang lihim mo'y nabunyag at lahat ay iiwan ka na lang. Pero ang totoo, ang overtime mo'y sa pagmamahal sa isang tago at lihim na relasyong walang dangal, walang panshin, walang payroll na tatanggapin, kundi ang guilty at lihim ng ngiti pag-uwi sa gabi. Di sa production line ginugol ang sobrang oras, kundi sa isang relasyon na alam mong may limitasyon at awas. Overtime sa pag-ibig na iba, absent sa pamilyang naghihintay. Sino ang tunay na binabayaran? Sino ang nagdurusa? Overtime sa pagmamahal, hindi sa trabaho. Ang sobrang oras ay ginugol sa pagkakamali mo. Sana masarap ang tulog mo, sana matuwa ang pamilya mo. Ang pamilya mo. Sa bintana tanaw ang Taipei 101. Gaano man kataas, ang liwanag niya'y di sapat para takpan ang sekreto ng puso kong salat. Ang tawag ko sa Pinas, pilit na ngiti ang katapat. Malapit na akong umuwi, tiis-tiis lang muna. Pero ang chat mo sa iba may kasamang yakap at tawa. Ang linya ng ID at passport mo'y papunta sa airport, pero ang exit mo ay sa bahay ng lihim mong comfort. Ikaw ay nasa Taiwan, pamilya ay sa Pilipinas, pero ang puso mo sumabit sa kabilang linya ng 101. Ng 101 ay simbolo ng sukses at yaman, pero ang ibaba nito pinagtakuan ng sumpaan at dangal. Napakalaking building, napakalawak ng distansya, pero mas malaki ang guilty mo sa bawat kasinungalingan. Sana'y makita mo mula sa tuktok ng lihim na iyan ang sakit na idudulot mo sa pamilya mong iniwan. Ang mga litrato sa Instagram, puro nature at temple caption. Iniisip ko kayo habang nagtatrabaho, pero ang GPS location sa WeChat mo iba. Katabi ng daan na hindi pwedeng makita ng asawa. Ginagamit ng traffic at trabaho bilang palusot para sa date night ninyong dalawa. Puno ng pagkukunwari at galos. Ang ticket mo'y round trip papuntang Pilipinas, pero ang damdamin mo one way na papunta sa ibang buo. Ikaw ay nasa Taiwan, pamilya ay sa Pilipinas, pero ang puso mo sumabit sa kabilang linya ng 101. Ng 101 ay simbolo ng sukses at yaman, pero ang ibaba nito pinagtakuan ng sumpaan at dangal. Napakalaking building, napakalawak ng distansya, pero mas malaki ang guilty mo sa bawat kasinungalingan. Sana'y makita mo mula sa tuktok ng lihim na yan ang sakit na idudulot mo sa pamilya mong iniwan. Mataas ang 101, pero mas mataas pa ang prinsipyo. Mabigat ang Taiwan dollar, pero mas mabigat ang konsensya mo. Hindi mo matatago ang lihim sa mga ulap o fog, dahil ang karma ay walang visa makakahanap sa'yo. Bawat loob kapag bumalik ka, sana hindi lang pasalubong ang dala, kundi katotohanan at pagsisisi sa iyong lihim na alala. Ikaw ay nasa Taiwan, pamilya ay sa Pilipinas, pero ang puso mo sumabit sa kabilang linya ng 101. Ang 101 ay simbolo ng sukses at yaman, pero ang ibaba nito pinagtaguan ng sumpaan at dangal. Napakalaking building, napakalawak ng distansya, pero mas malaki ang guilty mo sa bawat kasinungalingan. Sana'y makita mo mula sa tuktok ng lihim na yan ang sakit na idudulot mo sa pamilya mong iniwan. Ang kabilang linya, ang linyang naghihiwalay
kabilang linya ng Taipei 101. Sana'y makita mo ang landas pabalik. Yo, yo. Pag-uwi galing sa pabrika, pagod na't laging gutom. Ang 7-Eleven ng Kanlungan bukas 24 oras, walang tulog. Parang ang pag-ibig na nandyan lang, madaling makuha. Wala nang tanong-tanong, walang nang sumpa o pangamba. Sa ayan ng lihim nagkikita tayo. Pilit na tinatakpan ng konsensya kahit na mahal ang bayad. Isang instant coffee at instant na yakap. Sa mata ng pamilya, employee ka lang, nahirap na hirap. Ikaw ang 7-Eleven na pag-ibig, laging available, pampalit sa lungkot at pagod na hindi na mahal ang lebelo. Hindi ka permanenteng pwesto, hindi ka bahay na babalikan, kundi take out lang, convenient na relasyon, kailan may di matitirikan. Ang expiration date mo'y kasabay ng visa at contract. Instant na sweetness, temporary na impact. Laging bukas sa tukso, sarado sa katotohanan. Sana matikman mo ang pait pagdating ng uwian. Yow, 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 yow. Ang 7-Eleven mo'y nandyan, pambawi sa lamig ng gabing mag-isa. Mabilis na pagaliw, mabilis din ang limot sa pamilya sa Pinas. Ang asawa mo'y nagtitipid at nagdarasal para sa pagkain at remittance na galing sa iyong dangal. Pero ang pera mo may budget sa dalawang buhay. Ang isa'y virtual, ang isa'y nakatago sa Taiwanese na bahay. Walang tiwala ang price tag mo, walang loyalty ang resibo. Dahil ang relationship na ito instant at mababaw lang. Sino ka ba talaga? Ikaw ang 7-Eleven na pag-ibig, laging labelbo, pampalit sa lungkot at pagod na hindi na mahal ang label. Hindi ka permanenteng pwesto, hindi ka bahay na babalikan, kundi take out lang, convenient na relasyon, kailan may di matitirikan. Ang expiration date mo'y kasabay ng visa at contract. Instant na sweetness, temporary na impact. Laging bukas sa tukso, sarado sa katotohanan. Sana matikman mo ang pait pagdating ng uwian. Yeah, yeah. Minsan, ang convenience ay nagiging habit at pagkakamali. Masisira ang sumpaan dahil sa temporary at madaling mapili. Hindi lahat ng masarap ay tama at pangmatagalan. Kapag ang story nagsara, sino ang maiwan na luhaan? Sa 7-Eleven na pag-ibig, walang loyalty card na maukuha, kundi sakit lang at pagsisisi pagkatapos ng drama. Yeah, laging mapebol, pero hindi panghabang buhay. Ang 7-Eleven na pag-ibig mo'y lihim at mababaw. Mag-uwi ka na, matatapos na ang shift mo. Sana magising ka bago mag-time out ang puso mo. Yeah. Lunes katapusan ng buwan, sweldo'y pumasok na. Unang transfer sa Pinas, sa asawa at sa mga bata. Mensahe ayan na mahal, pambili ng bigas at renta. Relief sa pamilya, guilty sa iyong muka. Ang karda'y nasa bulsa, po'y nadekit ang lihim. Alam mo ang balance, alam mo ang iyong panindig. Isang bank account pero dalawang buhay ang pinupunduhan. Ang pera ay malinaw pero ang puso mo'y magulo at nakatago sa libingan. ATM card na may dalawang pangalan, dalawang buhay ang sinasalukan. Ang unay sa pamilya, buong buo at may karapatan. Ang ikalawa'y lihim at hinala.
Pambayad sa convenience at saya tuwing may withdrawal. May lihim na transaction sa iyong heart. Dalawang pinang ginagamit, isa sa katotohanan, isa sa pagpapanggap. Kaya mong bili ng mamahaling regalo, pero hindi ang tiwala ng lahat. Sana masarap ang shopping mo gamit ang perang sa lihim nagmumula. Ang lihim na withdrawal ay ginagamit pambayad na renta niya, pamili ng dinner at alak sa gitna ng gabi. Drama, sabi mo emergency ang nawawala sa budget, pero ang totoo emergency ng tukso, yan ang yung subject. Tawag ni Mrs. mahal, kulang yata ang padala. Ang sabi mo'y matipid ka, bakit para mabilis ang pera? Ang paliwanag mo'y extra expenses sa factory. Ang katotohanan ay nasa kamay ng lihim na temporary. ATM card na may dalawang panggalan, dalawang buhay ang sinasalukan. Ang unay sa pamilya, buong buo at may karapatan. Ang ikalaway lihim at hinala, pambayad sa convenience at saya tuwing may withdrawal. May lihim na transaction sa iyong heart. Dalawang pinang ginagamit, isa sa katotohanan, isa sa pagpapanggap. Kaya mong bili ng mamahaling regalo, pero hindi ang tiwala ng lahat. Sana masarap ang shopping mo gamit ang perang sa lihim nagmumula. Mag-ibang pin at password, mabubuking ang lihim na transaction mo sa mundo at social media. Ang balance ng pag-ibig sa pamilya mo'y negative na. Ang ATM mo'y na-hold dahil sa labis na guilty at kasalanan mong dala. Hindi mo kayang mag-deposit ng tapat na damdamin. Kung ang card mo'y hinati, lihim ang iyong hangarin. Dalawang panggalan, isang kasinungalingan. Ang ATM card ay hindi mo kayang itago sa hangin. Sige, mag-withdraw ka pa hanggang ang puso mo'y tuluyang maubusan ng dangal. Mrs. X ang tawag mo, pamilyado sa Pilipinas. Ang misyon mo rito'y magtrabaho, kumita at maging malinis. Pero ang passport mo'y may kasamang guilty at kasinungalingan. Ang ticket mo'y round trip, pero ang puso mo'y one way na lumisan. Ang singsing sa daliri, yan ang huling tali sa sumpaan. Pero sa Facebook, hidden ang post mo, may lihim na minamahalang. Sabi mo sa asawa, sige mag-ingat kayo, wag mag-alala. Habang ka-chat mo ang iba, love, mamaya sa Taiwan hotel na lang, ha? Ito ang honeymoon ni Mrs. X, sa ibang bansa naganap. Iba ang kamay na hawak, ibang labi na yakap. Ang wedding gown ay pinalitan ng factory uniform at glamour. Pero ang sumpaan sa altar, tuluyan lang nalimutan, wala ng honor. Ang Taiwan ay naging honeymoon spot, hindi labad at pawis sa loob ng kontrata. Ang pagtataksil ang laging masisikip. Yeah, Mrs. X, ang totoo, hindi ka na misis sa paningin ng Diyos, kundi isang lihim na pag-ibig na lumalabas sa tamang post. Ang mga regalo mo sa pamilya ay pasalubong at chocolate, pero ang regalo mo sa lihim mo'y oras at sarili mong fete. Hey, ang excuse mo'y night shift at sobrang dami ng trabaho para lang makasama siya sa Taipei, Wenhoren o sa Shili night market ninyo.
Lagi kang busy sa tawag ng asawa, inaantok kunwari, dahil ang boses mo'y galing sa lihim na aliw at pagsasayanan ako sa iyong dire. Ang kontrata mo'y 2 taon, ang relasyon nyo'y 1 taon na. Ang honeymoon bang iyan, kaya mong panagutan sa hukuman at karma? Ito ang honeymoon ni Mrs. X, sa ibang bansa naganap. Iba ang kamay na hawak, ibang labi na yakap. Ang wedding gown ay pinalitan ng factory uniform at glamour. Pero ang sumpaan sa altar, tuluyan nang nalimutan, wala nang honor. Ang Taiwan ay naging honeymoon spot, hindi labad at pawis sa loob ng kontrata. Ang pagtataksilang laging masisikip. Mrs. X, ang totoo, hindi ka na misis sa paningin ng Diyos, kundi isang lihim na pag-ibig na lumalabas sa tamang post. Kailan mo sasabihin sa asawa mo ang totoo mong trabaho, na hindi lang pagod sa linya, kundi pagod sa pagtatago? Ang honeymoon na yan, may kabayaran sa bandang huli. Sira ang pamilya, sira ang reputasyon, sira ang sarili. Mrs. X, sana'y gumising ka bago matapos ang biyahe, dahil ang pinakamagandang honeymoon ay pag-uwi sa tunay mong pagmamahal at buhay na walang lihim at baha. Ang honeymoon ni Mrs. X, sa ibang bansa naganap. Sa Pinas ang luha at parusa, sige bumalik ka na. Sana mahal mo pa ang mister na naghihintay, hindi lang ang remittance niya. Yo, yo, yo. Yeah, yeah. Nabomba ka ba na hindi mo daasan? Dayong wala kang umagay. Yeah, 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 yeah. Ang Facebook mo parang newsfeed na peke, laging nakatag ang pamilya. Ang caption ay malinis at sweet, ang profile picture happy family at smile na pilit. Pambato sa online na awa at pambungkal ng inggit, pero ang katotohanan mo'y nasa messenger na iba. Doon walang asawa, walang sumpaan at walang hinala. Isang fake account ang alter ego mo't lihim na ikaw, habang ang pamilya mo'y nagbabasa ng lies at nagpapaalam. Fake news sa Facebook, lies sa lineup, iyan ang sistema ng pagtataksil na walang yakap ng Diyos, na walang yakap ng Diyos. Ang selfie mo'y filter na masaya, sa likod mo'y iba ang katawan, status mo'y working hard, pero ang location mo'y tinataguan. Heart emoji sa asawa pero kiss emoji sa kachat mo. Two-factor authentication sa lihim mong relasyon at bisyo. Kailan ka mag-unfriend sa kasinungalingan at pagkukunwari? Ang social media mo'y puno ng lihim na wala nang bumabate. Bawat like sa post mo'y suntok sa tiwala ng asawa. Comment ng Pinas, miss na miss ka na namin. Mahal padala na, pero sa lineup ang istorya mo'y iba ang bida. Doon nagpaplano kayo ng date at lihim na disaster na walang agenda. Ang voice message mo'y soft at sweet, hindi factory worker na pagod, para lang sa kanya ang effort at pag-ibig na nakakapagod. Ang block button mo'y laging ready at aktibo, para itago ang katotohanan sa pamilya mo't piling na sino. Fake news sa Facebook, lies sa lineup, iyan ang sistema ng pagtataksil na walang yakap ng Diyos, na walang yakap ng Diyos. Ang selfie mo'y filter na masaya, sa likod mo'y iba ang katawan, status mo'y working hard, pero ang location mo'y tinataguan. Heart emoji sa asawa pero kiss emoji sa kachat mo. Two-factor authentication sa lihim mong relasyon at bisyo. Kailan ka mag-unfriend sa kasinungalingan at pagkukunwari? Ang social media mo'y puno ng lihim na wala nang bumabate.
Mabubuking ang lihim mo kahit i-delete mo pa ang history. Dahil ang guilty mo'y nakasulat sa mukha mo't memory. Ang notifications mo'y patay para hindi mahuli ang bawal. Pero ang puso mo'y tumatakbo kasabay ng oras at dangal. Hindi mo kayang maglogot sa responsibilidad mo kahit i-clear mo pa ang katse at data ng pagtataksil mo. Fake news sa Facebook, lies sa lineup. Ang digital trail mo'y saksi sa katotohanan na masakit. I-check mo ang inbox, baka nandun na ang galit ng asawa mo. Paglubog ng araw, sarado na ang factory. Ang trabaho mo'y tapos pero may ibang duty. Sa dilim ng Taiwan, may signal na berde. Ang lihim na mundo mo muling nagbubukas. Tinatawagan ng asawa, inaantok kunwari. Mahal magpahinga na maaga pa o bukas. Pero ang katotohanan papunta sa ibang yakap. Sa isang kanto na hindi alam ng ano mamapa. Ang pag-ibig na ito ay tagong liwanag. Liwanag sa gabi, bawal at sobra ang sarap. Sa ilalim ng buwan, nagiging malaya ang puso. Ngunit bago mag-umaga, kailangan maging anino. Anino sa umaga, guilty at tago sa ilaw. Babalik sa factory, dalalang lihim mong sigaw. Liwanag na temporaryo, anino na pang matagalan. Kailan mo haharapin ang sikat ng katotohanan? Ang oras ninyo'y discreet, laging kaway at lihim na text. Hindi pwedeng magbosalin, mark baka matrace ang nest. Dahil ang umaga mo'y may asawa at pananagutan. At ang lihim na relasyon ay hanggang dilim lang ang karapatan. Sabi mo sa lihim mo sana ikaw ang asawa ko, pero pag uwi sa bahay ang picture ng pamilya mo'y hawak mo. Ang liwanag ng tukso ay matindi at nakakasilaw, pero ang puso mo'y parang anino naglalakad sa takaw. Ang pag-ibig na ito ay tagong liwanag. Liwanag sa gabi, bawal at sobra ang sarap. Sa ilalim ng buwan, nagiging malaya ang puso. Ngunit bago mag-umaga, kailangan maging anino. Anino sa umaga, guilty at tago sa ilaw. Babalik sa factory, daladalang lihim mong sigaw. Liwanag na temporaryo, anino na pang matagalan. Kailan mo haharapin ang sikat na katotohanan? Magtatapos ang dilim, pero ang anino mo'y naiwan kasama ang lihim at panimdim. Hindi mo kayang burahin ang marka ng gabing iyon, dahil ang liwanag na nakaway magiging sakit sa tamang season. Kaya mo bang sabihin sa pamilya mo na ang pag-ibig mo'y tagong liwanag? Hindi totoo at buo. Tagong liwanag, liwanag sa gabi, anino sa umaga. Mag-ingat sa paglakad sa dilim. Baka ang anino mo'y may kasama na ring luha. Sa simula, 3-year contract ang hawak mo. Pangako sa pamilya, uuwi akong buo. At mayaman, tiwala lang kayo. Ang remittance mo'y dumating, laging sakto sa pangangailangan. Pero ang puso mo umaalis na, hindi kasama sa ipadala. Ang unang taon mo'y pagod at tiis pa. Ang
ikalawa, may lihim nang nagpapagaan ng problema. Dahil sa lamig ng gabi, may nagbigay ng init at aliwat. Ang kontrata mo naging palusot para takasan ang pag-ibig na dati mong dalang daliw. Ang 3-year contract mo ay naging expiration date ng ating sumpaan at pangako sa matrimonyo at fate. Ang factory ang employer mo, pero ang lihim mo ang principal. Hindi ang visa ang matatapos, kundi ang tiwala at dangal. 36 na buwan nang itinakda ng batas ng Taiwan. Pero 1 taon lang pinatay mo na ang pag-ibig na panghabang buhay. Kontrata ang deadline mo, expiration date ng iyong dignidad. Uuwi kang may pera pero sirang pamilya ang iyong dulot at padala. Ang countdown mo'y hindi sa bakasyon at tagumpay, kundi sa pagtatapos ng lihim at bawal mong buhay. Ang sabi mo pagtitiis lang mahal para sa kinabukasan, pero ang kinabukasan mo iba na ang kasama sa lamesa at higaan. Ang extension mo'y hinilin mo sa manager at agency, hindi dahil sa pera kundi dahil sa pag-ibig na temporary. Gusto mong pahabain ang lihim at tagumong vacation, habang ang pamilya mo'y walang alam sa true situation. Ang 3-year contract mo ay naging expiration date ng ating sumpaan at pangako sa matrimonyo at fate. Ang factory ang employer mo, pero ang lihim mo ang principal. Hindi ang visa ang matatapos, kundi ang tiwala at dangal. 36 na buwan nang itinakda ng batas ng Taiwan. Pero 1 taon lang pinatay mo na ang pag-ibig na panghabang buhay. Kontrata ang deadline mo, expiration date ng iyong dignidad. Uuwi kang may pera pero sirang pamilya ang iyong dulot at padala. Kapag natapos ang kontrata, iiwan mo ba ang lihim mo rito? O dadalhin mo pa rin ang guilty mo sa naiya at imbento mo? Ang pera mo'y may katapusan, ang kontrata mo'y may end, pero ang sakit at sira ng pamilya walang reset at resent. Sana'y bumalik ka sa simula bago pa mag-expired ang panahon, dahil ang tunay na kontrata ay sa puso, hindi sa dokumenta at patapon. Expiration date ng sumpaan 3-year contract, tapos na ang laro. Umuwi ka na at harapin ang walang hanggang na pagsisisi mo. Pag-uwi mo sa gabi, lihim ang hakbang sa pintuan ng kanyang apartment. 2 pares ang nakita mo, tsinelas mo, tsinelas niya magkatabit naghihintay. Presensya ng bawal, patunay ng walang dangal na sumpaan. Sa Taiwan may comfort at lihim na taguan, kung saan ang asawa at anak mo'y walang karapatan at kaalaman. Pero sa Pinas, sa lumang bahay na iniwan mo, tanging isa lang ang tsinelas sa pinto, naghihintay sa pangako mo. Ang tsinelas sa pinto ay saksi ng katotohanan. Tsinelas ng iba, lihim na aliw at pagtatagwan. Iyan ang sapatos mo sa bawal na mundo ng pagkukunwari. Pula at sinta ang kulay, guilty ang nakaukit sa sarili. Tsinelas ng wala, ang tsinelas ng asawa mong nag-iisa. Bukas ang pinto pero lamig at kawala ng madarama. Kailan mo isasabit ang lihim mong tsinelas? Kailan mo hahakbangin ang landas pabalik na walang bypass? Paggising sa umaga, dali-daling ipapasok ang tsinelas. Baka may dumating at ang lihim mo'y mabunyag at malantad. Mabilis kang aalis, babalik sa factory at pagpapanggap. Bit-bit ang alaala ng lihim na gabit, yakap na nakawaw.
pabalik na walang bypass. Minsan mapapalitan ang tsinelas, maluluma at masisira, pero ang sakit sa pamilya mo, hindi mo na kayang mapula. Ang tapak mo'y mabigat dahil sa lihim na pasanin. Ang isang pares ng tsinelas mo nagbigay ng sira at panimdim. Bago ka umuwi, sana'y balikan mo ang pinto at itapon ang tsinelas na lihim kasama ng guilty at bisyo mo. Tsinelas ng iba, tsinelas ng wala. Sana'y walang tsinelas na naiwan sa Taiwan. Parang pag-uwi mo, walang sabit at malinis ang dangal. Parang pag-uwi mo, walang sabit at malinis ang dangal.